Hello guys, welcome to my channel, LordSageSadiTV. Narito tayo ngayon sa ating gulayansapaaralan ng Kabangkalan National High School at ipakita natin ang mga bunga ng ating organic cucumber. Ito ang isa sa mga bunga ng ating organic cucumber. At sukatin natin. Mula dyan hanggang dito. Yan. Ganyan kahaba, kalaki ang ating organic cucumber dito sa Kabangkalan National High School, Gulayansapaaralan.